Verbal o napag-usapan lang ang kasunduan ni Pangulong Duterte at Chinese President Xi Jinping na pwedeng mangisda ang mga Tsino sa loob ng EEZ o Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Pero may bisa pa rin daw ito at hindi labag sa ating konstitusyon ayon sa tagapagsalita ng Pangulo na si Secretary Salvador Panelo. Pero ilang senador ang nagsabing ang verbal agreement na yan ay dapat pag-usapan o klaruhin sa Kongreso. May report si Joseph Morong. May verbal agreement o kasunduang base sa pinag-usapan ni Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping na pinapayagan ng Pilipinas na mangisda sa Exclusive Economic Zone ito ang China. Pero kahit verbal o salita lamang, may bisa ito dahil may record naman daw ito dahil nangyari ito sa bilateral meeting ni Xi at Duterte sa China. Alam mo, yung kahit sa batas, kahit na verbal, valid and binding yun. Basta mayroong mutual consent ang dalawang partido. Kaya nga agreement eh. Pero ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, dapat magkaroon ng formal na kasulatan ang kasunduan ng dalawang Pangulo at ipadala ito sa Kongreso para masuri. Bukod sa kailangan ng transparency, dapat din daw mapag-usapan kung paano ipatutupad ang napagkasunduan. We have to understand what are the consequences sa atin, no? Because marami ring contradiction to our constitution. And what are the benefits to us? No? Kasi importante rin na maintindihan natin yung kabutihan para sa ating bansa. Sabi rin ni Senator Bato de la Rosa, dapat malaman ng lahat ang detalye sa kasunduan ng mga lider. Bagaman wala naman daw siya nakikita sa pag-uusap na Duterte at Xi. Ano ba nakalagay sa batas natin? Kailangan ba natin talagang malaman ng lahat? O, kung kailangan malaman, dapat malaman ng lahat. Sa tingin naman ni Senator Ping Lacson, hindi naman bahagi ng ating national policy ang sinasabing verbal agreement dahil hindi naman daw ito ipinatutupad ng Department of Foreign Affairs at ng National Defense. Ayon din kay Justice Secretary Menardo Guevara, mutual understanding sa pagitan ng magkaibigan at hindi bilateral agreement ang nangyari. Kung binding man daw ang kasunduan, kailangan ng dokumento para maipatupad ito kahit tapos na ang termino ng dalawang lider. Nang tanungin kung paano ba dapat tignan ng publiko ang sinasabing verbal agreement. It's difficult to answer yung ganyang klaseng question because in the first place, I wasn't there. I really don't know the context. It's just my belief na baka parang ano lamang yun, parang mutual understanding between friends. Natalakay ang pagbangga ng Chinese fishing vessel sa FB January 1 sa cabinet meeting kahapon at iginiit daw ng Pangulo ang sinabi niya noon na kaya may kasunduang ganon ay para iwas gulo. Sinusunod daw ng Pangulo ang sinasabi ng konstitusyon, ang pangunahing trabaho ng gobyerno ay pagsilbihan at protektahan ng sambayanan. It is absolutely fallacious to argue that the President is rendering our sovereignty by not aggressively pursuing the arbitral ruling in our favor, rendered by the Permanent Court of Arbitration. Paninindigan ni Panelo, hindi raw nilalabag ng Pangulo ang Article 12, Section 2 ng Konstitusyon na nagsasabing dapat protektahan ng Estado ang lamang dagat ng bansa sa ating archipelagic waters, territorial sea at exclusive economic zone at panatilihin itong eksklusibong mapakinabangan ng mga Pilipino. It is actually designed to safeguard their very existence and survivals. Because in the hierarchy of rights, the right to life takes precedence over the right to property. O kasi halimbawa, nagkaroon ng digmaan. Ha? Baka, apart from baka tayo ma-annihilate, baka pati yung ating bansa nakuha na nila. Kuha mo? Baka, yun ang ina-avoid ni Presidente. Ayaw niya na gusto niya. Peaceful tayo dyan. Pag-usap na lang tayo. Ang problema, pinipilit niyo na gusto niyo aggressive, reckless. Hindi pa pwede yun. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, sabi raw sa kanya ni Chinese Ambassador to the Philippines, Xiao Xinhua, na tapusin na ang issue ng banggaan sa West Philippine Sea. Ito rin daw ang gusto ng Pangulo. We have to put closure to this.
pinalalaki na hindi naman dapat palakihin. Kasi it's affecting our relations eh. Pinagsasabong tayo eh. Wala naman dapat pagsabungan. Every president wants to put closure to any incident that affects the presidency and the Filipino people. Tingin din ni Panelo, ginagamit na lamang ng oposisyon ang issue laban sa Pangulo. Kapag natapos na raw ang investigasyon ng Pilipinas at China, ay maglalabas ang dalawang bansa ng isang joint statement. Joseph Morong, GMA News.